Good morning, guys. Today is another day. So today is another video. Karon po kamata. So it's already 5 o'clock in the morning. So akong banan ako manghod karon magkuha siyang laboratory. Magpa-laboratory. So I will show you akong mata. Sleepy pa kay ko pero sige lang. Ako'y pamahaw. Ikot ako na toothbrush din. Go na dayan. Dayan update. Akong battery is 10% na lang. So, paningkamutan ako. Ma-share na ako tanan sa inyo. Okay? Sige. See you later. Okay. Ako matalo kami. Good morning. Hey guys, good morning. Muna siya akong attire karon na, di ba? Summer sunshine. Uy. Di na ako gamiton. Samot na ka. Oko. Muramig mag-ski. Tanawas ang among mga eye protection. Okay, we're going. Good morning. Ako sa laboratory. Dok. Tara siya. So, we're waiting for sa call. Gafag na nga akong lens. So, this is it. Happy ako malubat, guys. Ulatan lang na to. Ha? Sa hospital, current situation. Na, urine na lang ang mukhaon, guys. So, I'm gonna go home for a while. Makalat niya sa result. Look. I'm so fresh in the morning, good no? So, yes, guys. So, namin sa gawas waiting. So, dali ka timay. Aray ko. Esprehan ko. Dali ka timay. Esprehan ta ka. Iya kong gikaligo ag alcohol, guys. Abang dali. Biyong. Sabi ka. Tama na. Apupod. Diba? Parang beauty nest lang. Okay. Nagan na, uy. Di pa lang nagula tayo. Hindi pala gatipid ta. Ito bang? Ito bang, Dre? Ikaligong alcohol. Sumuka. Gagos, wala na pag-isuot, guys. Kamurag, pag-igigay siya. Hi, guys! So, yeah, balik na po. Namin sa mga bahay. Hi! I'm back. So, karon na ata sa among tindahan. Nagtsaa ko. Feeling kay ko. Tsaa. Apa more. May face mask ko. Bisig na ako sa balay. Kaya nga naman. Maraging katula akong tutunlan. Tungod ni sa litsiflan niya kung gikaon, guys. Ang isa kahulmahan. Ako rin nakakahurot. Tapos, duha ka buka kung nahurot ato. Di ang ending. Tonsil. Tatak from the hospital. Inom sa ko ininit ha, mainom sa og sa see you later. Hatod ko og urine sample. Hospital ko la sa kaihigin naging. Sa sample sa ihi. Kaya
here. Hulat kami isa pa pa-check up sa akong sisterette. So, hulat ang pakadali. Ha? Transform na po ko. Hi, I'm back. So guys, karon naghulat pa sa akong mga head kaya na ano siya sa sulod. Kuha na siya siyang laboratory. So, naglagot ko sa sulod guys kung na ay isa ka, I don't know, guardian or watcher. Sige siya, ubo-ubo sa sulod. Lagot ko sa iya ha. Samo kaayo. Ang naapod sa facilities diri, ang naapod sa clinic, wala po nakabadlong sa iya ha. Pero naka-face mask siya. Pero unsa ba oy, walay kuan. Walay panghuna-huna. Dapat gawas na lang unta siya. Ay dinha siya mag na ay mga watcher sa gawas. Ay nako. I think mga 30 minutes pa to siya nasa sulod. So, hulat-hulatan lang nato. Kadali. Currently, ako lang isa dire sa gawas karon. Dunggan ko ninyo. Naka-face mask ko, naka-face shield ko. Okay guys. Time check is already 12:30. Wala kami paniod to. So, after ani mag-go home namin. Uli namin diretso and then ano na. So, tomorrow will be Father's Day. So, advance happy Father's Day to all the fathers in the world. Happy Father's Day. Tomorrow is your day. So, enjoy the rest of the day. Okay? See you later. So guys, we're done. Na siya, nagawas na siya. So we're done. We're going home na. So, mangita kami ka masakyan. Okay? See you in the next video. Thank you. I hope you support. Please like and subscribe. Thank you very much. Paano kong results for the laboratory yesterday. So, ako na siyang paon. Then, siguro, i-proceed na ko sa doctor. So, see you in the next video.